Hi, welcome back to my YouTube channel. Pero today di nyo makikita tuturuan ko lang kayo kung paano pabilisin ang inyong mga laptop or computer. Um, maglilinis lang tayo ng mga junk files or temporary files. Ito yung mga files na kapag nag install kayo ng mga application, uh, yun yung mga extra folders or extra files na hindi nyo naman kailangan. Kumbaga, na-install siya, tapos napupunta siya sa temporary files, at yun yung mga kumbaga basura. Kaya siya tinawag na temporary files or junk files. So, today, um, ituturo ko kung paano i-delete -de hat yon at mapapabilis ang inyong mga laptop or computer. Okay? So first, um pwede n'yong ah uh, pindutin yung shortcut keys. Windows key, ito yung Windows key plus R. At lalabas yung run run command. So, ita-type mo dyan, temp Ayan. So, meron na akong ano, kasi naglilinis ako ng junk files ko eh. So, ayan. Temp. Katype nyo. Capital T ah. Tapos, okay. Lalabas yan yung mga folders ng temporary files. So, andyan yan sa Windows OS nyo. Ayan. So, delete lang. Continue and skip sa mga hindi folder, hindi ma-delete na folders. Ayan. After ng temp folder, sunod nyo naman yung run command ulit. Uh, Windows key plus R. I-type nyo naman yung uh, percent tapos temp. Ayan. Okay. So, ayan na meron na ako. So, pipindutin ko na lang. So, okay. Lalabas ulit yung mga files na yan. Tapos makikita nyo kung ilan MB or minsan ilang gig yan. So, napakarami yan. Minsan, umabot sa akin yon ng 3 gig eh. Mm -hmm. So, after nga, pwedeng habang nagdi-delete, i-run command yun ulit. I-type nyo naman ang prefetch. Ayan. Ayan yung prefetch. So, just continue. And then, select all. Control A for selecting all the documents or files. And then, press delete. Ayan. Tapos, skip lang sa mga hindi mabura. Para hindi na kayo ng matagal. Ayan, no? Oh, 299 items. Yung iba, 715 items. So, napakarami na rin yan. Ilan na yan? Okay, so. Hindi na. So, yan. So, after yung mag-delete dyan, na-delete nyo na yung temporary files nyo, hindi pa rin nyo nawawala sa computer nyo. Kailangan pumunta kayo sa recycle bin. Tapos, i-open nyo or empty recycle bin. So, kapag nag-empty kayo ng recycle bin, Um, lalabas magpa-prompt yung message na yan, are you sure you want to permanently delete all these items? Siyempre, i-click nyo kung yes, kung wala na kayong uh, gustong i-retrieve na i-retrieve na files dun sa recycle bin yung kung meron pa, i-click nyo lang yun no at i-check nyo lang. So ako hindi ko pa na-check na -che kung meron na akong gustong i-restore so hindi ko muna siya i-delete -de sa recycle bin so kapag na, delete ko na sa recycle bin um, Um, bibilis ang inyong mga computer kasi nadidelete siya dyan sa storage nyo. At nakakadagdag pa rin siya sa, ng extra storage sa inyong mga um, ROM. So, isa pang tip sa mga laptop nyo, i-check nyo yung uh, system ng inyong computer. Assure nyo na siguro mas mabilis yung mga 8GB RAM or 4GB RAM na operating system. So, kaya yan. Pag mag-check ka, control ay Windows key plus ano I shortcut yun ng settings so pumunta ka lang sa home tapos system tapos about ayan dyan so ito yung amin uh, install drum nya is 8GB tapos ang kanyang para mas mabilis talaga yung, uh, yung computer nyo, mas maganda kung gumagamit kayo ng SSD kesa sa HDD kasi ito na yung latest na storage or, or uh, storage, ayan oh. So, ang aking Windows ay nakistall sa aking SSD kaya medyo mabilis ng laptop na to. At meron siya 1 terabyte na storage, ayan o. Oh. Meron pa akong malaking storage at yung aking SSD ay So, yun lang. Sa so, susunod na ulit. Bye-bye!